operasyon ng mga mata ng pasyente mo, doktor? Yung kaliwang mata, wala nang pag-asa yon. Yung kanan naman, hindi natin masisiguro kung makakakita pa. Sa kanan lang natin malalaman pag tinanggal na ang mga benda. Ang mahalaga, ligtas siya. Gahain po ng reklamo sa departamento si Mangkula, sir. Umpisa na po ito ng kanilang pag-aaklas. Ilan sila, Manguro? Marami-rami rin po sila, sir. Alam niyo, mga kasama, nalulungkot ako. Nalulungkot ako sa mga nangyayari sa mga kasamahan natin. Pero hindi ko sila sinisisi. Nare-respeto ko ang desisyon nila. Karapatan nila yan eh. Nanihiling ko lang ho sana sa mga matitira sa atin. Kung maaari ho, doblehin ho natin ang sipag natin ho para maganda pa rin ang ani natin. O sir. Yung kung sino man ho ang gustong sumama sa kanila, sabihin nyo ho sana sa amin ngayon na para alam namin kung anong aming gagawin, no? Sir, pasensya na ho. Pero sana maintindihan niyo. Kailangan din naming mabuhay ng pamilya ko. Dito po ako sa inyo. Kami rin po, sir. Kami rin po, sir. Dito kami sa inyo, sir. O sige, mga kasama, balik na tayo sa trabaho. Sige po, sir. Balik na po kami sa trabaho, sir. Maraming salamat po. Intindi ko yung kapakanan nila. Pero bakit ganun? Bakit hindi nila maintindihan ang sitwasyon? Alam mo, minsan dahil sa matinding kahirapan, hindi ka makapag-isip ng tama. Naranasan mo ba yan? Angelo, galing ako sa hirap. Nagkataon lang nabigyan ako magandang kapalaran. Nakapag-aral na maayos, kaya nakaahon. Eto ko ngayon. Executive assistant ng papa mo. Alam mo, matalino ka eh. Bakit hindi mo subukan magtrabaho sa Maynila? Alam mo, Angelo, sa akin kasi, mas maimportante kaysa sa ambisyon. Yun ang katapatan sa taong nagtiwala sa kakayahan ko. Angelo, nabalitaan ko nangyari. May mga trabahanting gustong mag-aklas. Papa, alam ko. Kaya mo na ako mag-ayos ng problema sa Hacienda. Itong si Benji. Pilit na idinadamay si Ina. Sige na. Sige na, paano ka gagaling yan? Ayoko na. Gusto ko na umuwi. Kailangan pang tanggalin yung benda sa mga mata mo. Kailan? Baka sa susunod na araw. Ay, inip na ako. Konting tiis na lang. Kaya mo yan. Julieta, nandito na si Sir. Sir, kailan ba ako makakalabas dito? Sir, gusto ko na makakita. Sir, babalikan ko ang Buena Vista. Si Claudia. Mga kasama, makiisa kayo sa amin. Hindi tayo magtatrabaho hanggat hindi ibinibigay ang mga hinihingi natin. Pero kung titigil tayo, lalo walang makakain ng pamilya natin. Hindi bale magutom. Basta mabigyan ng hustisya ang mga trabahante. Nasa Department of Agrarian Reform na ang inyong reklamo. Maghintay na lang tayo ng desisyon. Hindi! Magkaisa tayo para marinig ng mga Buena Vista ang mga hinaing natin. Tama! Hindi pwede. Puro kayo hindi pwede. Pasensya na. Malaking utang na loob namin sa kanila. Tayo na. Tayo! Pasensya mo itong bahay ko, ha? Parang lungga ng daga. Asawa mo? Oh, si Lourdes nga pala. Hi! Natutuwa akong makilala ka. Ako si Amor. Si Diego, hindi mo naman sinabi sa akin ang ganda pala ng asawa mo. Kamusta ka? Hingin na po tayo. Oh, pero Angelo, alis na po kami. Oo, sige. Mga kasama. Ako ay nagpapasalamat sa inyong lahat at sa kabila ng lahat na nangyari, nandito pa rin kayo. Kasano nyo? Wala po yun. Salamat din, at hindi kayo tumalikod sa amin at hindi kayo sumamad sa mga nag-aaklas. Wala ho yun po. Salamat. Asahan nyo ho, gagawin ko ang lahat para huwag humawala ang tiwala nyo sa amin. Sana po. Huwag ko kayo mag-ilala tayo. Salamat po na madami. Ingat po kayo. Salamat po. Siwi na ho kayo, ha? Sige ho. Salamat ho ulit. Ayoko nang bumalik pa sa Punta Verde. Tulad mo, masama rin ang naging karanasan ko sa lugar na yon. Sa mismong kapalit ko pa. Pero si Eduardo ay dugo ng yung dugo. Laman lang yung laman. Siya ang una nakalimot nun. Trinato niya akong alila sa Hacienda. Tinapakan ang buong pagkatao ko. Hindi pa sila nakontento sa kanilang ginawa. Pati tangal ko, niyura ka nila. Anong ginawa nila sa'yo? Pinagbintangan ako ni Claudia. Tinudoktor ko raw ang libro para makapangkumit ng pera. Ang ototoong kapatid, naniwala. Kaya ako umalis doon, wala akong kinuha ng isang sentimo. Para patunayan ko na hindi ako magnanakaw. Na kaya kong mabuhay sa sarili kong paraan. At hindi ko kailangan ng kailang kayamanan. At lalong hindi ko sila kailangan. Lourdes, soft drinks. Pakabilis lang. Salamat, Lourdes. Diego, ang swerte mo naman, mabait yung asawa mo. Mas lalo siya maswerte sa akin. Mabait ako sa kanya. Diba? Angelo, kami na po ni David ang gagawa niyan. Hindi, bro, tayo na kayo. Wala akong ginawa mong maghapon. Sama-sama na po tayo. Sama-sama na po tayo, Sir Angelo. Hindi na, bro, magpahinga na kayo. Sige na po. Sandali lang, ha? Bilang ako ng sigarilyo. Bakit ka nagpapanggap? Anong pinaplano mo? Ba't ko sasabihin sa'yo? Kaibigan ba kita? Amor, kung ano man ang binabalak mong gawin, nakikiusap ako sa'yo. Huwag mo na kaming idamay ni Diego. Anong karapatan mong diktahan ako sa kung anong gusto kong gawin? Hindi mo hawak ang buhay ko, Lourdes. Amor, huwag mo na akong pahirapan. Huwag mo akong sisihin. Choice mo yan eh. Maawa ka sa akin. Minsan nakiusap din ako sa'yo. Pero pinakinggan mo ba ako? Kapag hindi mo ako pinagbigyan ngayon, sasabihin ko kay Diego ang totoo. Sige, gawin mo. Go ahead! Para malaman niya na all this time, kasabot ka sa plano ko. Naniloko mo lang siya nung sumama ka sa kanya. Lourdes, huwag mo akong takutin. Dahil hindi naman ako mapapahama kundi ikaw. Lalo na pag nalaman niyang matagal na tayong magkasabwat. Hindi lang yung ama ng batang dinadala mo tuluyang mawawala, kundi ang lalaking minamahal mo. What? Bakit gusto mong sigarilyo? Hindi, salamat. Diego, sige, mauna na rin ako kasi may pupuntahan pa ako. Lourdes, maraming salamat sa merienda, ha? Masarap kang kakwentuhan. Lourdes, babalik ako ulit. Lourdes, alis na si Amor. Lourdes, alis na ako. Mag-iingat ka. Thanks, Tita! Ganda. Bakit mo ito ginagawa sa amin? Nako, eh kasi hanggang ngayon nagigilty pa ako sa ginawa ko. Ang sabi ko naman sa'yo, kalimutan mo na yun eh, di ba? Napatawad na kita. Hindi mo na kailangan yung gawin sa pamilya namin. O sige, kung talaga napatawad mo na ako, siguro naman nahayaan mo maging magkaibigan tayo. Pwede ba yun, Sherry? Hmm? Tita! Marlon, ano ka ba? Huwag mong gawin sa bisita natin. Ano ka ba? Hindi, Cherie, huwag mo na patulan yung bata. It's okay. Huwag mo na siyang pagalitan. I'm okay. It's alright. Marlon, huwag mo na uulitin yan, ha? Huwag mo na pagalitan yung bata. Okay. Marlon, meron akong pasalubong sa'yo, ha? Ito. Ayan. Ito. Special yan. Tingnan mo. O, hindi mo ba mabuksan? Ayan. Okay, boy! Mami, ito na yung matagal ko nang pinabibili kay Daddy. Thank you, Tita. Oh, you're welcome. Ate! Ate, tingnan mo! May Game Boy na ako! Oo naman, ang ganda naman yan. Tingnan mo. Ngayon ko lang nakitang ganyang kasayang ng anak. Salamat. Wala mo kasi nabisita natin. After high school, hindi na kami nakita niyang si Simon. Pati yung mga barkada namin, nagkanya-kanya na ng buhay. As in, walang communication sa isa't isa. Nagtampo nga ako dyan eh, sa kanilang lahat. Pati dito kay Simon. Paano? Biruin mo. Alam nila kung saan ako nakatira, pero hindi nila ako binibisita. Mabuti pa pala kami ng mga barkada ko nung high school. Hanggang ngayon, kilala pa namin ang isa't isa. Talaga? Kaya nga, Cherie, inggit na inggit ako sa'yo. Inggit na inggit. Kasi ngayon, panahon ngayon, di ba, mahirap nang makahanap ng totoong kaibigan. Totoong totoo. Jinky! Marlon, nakain na. Mamaya na kayo maglaro. Kain muna, Jinky. Jinky! Oh, binili ka ni Amor ng gamit para sa bata. Para wala ka ng problema. Ibalik mo yan sa kanya. Oh. Ikaw pa may ganang tumanggi. Dapat magpasalamat ka sa kanya dahil tinutulungan ka niya. Baka naghihintay siya ng kapalit. Wala akong maibibigay. Ano bang tingin mo sa mga tao? Parang customer mo. Magbibigyan ng pera, kapalit ng panandali ang aliw. Hindi mo makakalimutan yan. Hindi ko na makakalimutan yan. Nakatanim na yan dito. At lalong-lalo na dito. David, tama na yan. Magpahinga ka na. Tatapusin ko lang to. Ina? Para sa'yo. Pasensya ka na, ha? Huwag ka sana magagalit, pero hindi ko talaga mapigilin ang sarili ko nang bigyan ka ng bulaklak. Ayaw mo, pwede mo naman itapon sa basurahan eh, okay lang. Sorry ha. Alam ko naman na ayaw mong bigyan ng kahulugan ng pagiging magkaibigan natin eh, pero... Ang ganda ng mga bulaklak. Salamat ha. Lourdes! Ibabalik ko lang sa'yo to. Hindi ko matatanggap. Eh, para sa anak mo talaga yan eh. Huwag ka malala. Hindi naman kita sisingilin eh. Hindi ko sasaloob mong ginagawa mong pagtulong, Amor. Gusto mo lang makonsensya ako. Gusto mo mahirapan ako. Bakit, Amor? Ganun ba kalaking kasalanan na gawa ko sa'yo? Nilaglag mo ako. Alam ko. Pero sobra-sobra na ginagawa mong pagpapahirap sa akin. Tignan mo ako, Amor. Tignan mo ako. Mahirap ako ngayon. Kinapupuotan ng asawa ko. Masaya lang magbuntis. Kulang pa ba yung nakikita mo miserable ang buhay ko? Kulang pa ba yung pagdurusa nararamdaman ko? Dahil alam ko, wala naman may gusto dito sa anak ko. Kulang pa ba yung iwan? Amor, hirap na ako. Hirap na ako sa mga ginagawa niya sa akin. Sobra-sobra na yung paghihirap ko. Nadala. Uy, pasensya na kayo. Nay, girlfriend ko na si Leah. Talaga? Naku! Salamat! Salamat na ba? Ito, anak ko. Ililigisipan na langit. Talaga naman! Salamat sa Diyos! Ikaw ko kayo, dali-dali. Diyan na, kasi kasunod po. Diyan na, dali-dali. Nay, gusto ko pa yung suman. Yung tulad na lang. Suman na po! Suman daw! Uy! Juice! Gusto mo na juice? Kaya suman na yan sa buhay ko! Ay! Pati juice daw! O, sige! Ito! Sandali, ha? Ito! Kaya, sandali. May sulat po kayo? Salamat po. Wala po nga naman. Sige po. Kakatanggap ko lang ho yan galing sa korte. Pinapatistigo ho nila ako. Ano hong sasabihin ko, sir? Kung anong nalalaman mo, wala ka ng ibang sasabihin. Hindi ang totoo. Pero hindi ko ho alam ang lahat ng totoo. Matagal nang gumugulo sa isip ko, sir. Gusto ko sanang malaman kung anong intensyon niyo sa pamilya ko. Kung bakit niyo kami kinupkop. Dahan-dahan mong imulat ang mga mata mo. Ang tinatago sa inyo. Hindi ko kilala si Julieta at ang kuya mo. Tulad ng gusto nilang palabasin. Pero kung naniniwala ka sa sinasabi nila, wala akong magagawa. Sabihin mo sa hukuman kung anong inaakala mo totoo. Ang sabi ho sa akin ni Ate Julieta, dadalhin daw niya ako sa Maynila para ipasok bilang waitress sa isang restaurant. Nasa ospital ho ang itay ko ng mga oras na yon. At wala ho kaming pera, kaya pumayag ako. Pero niloko ho niya ako. Yun pala pasasayawin niya ako sa isang party. At paano ka napunta sa partying yon? Dinala ho niya ako sa isang pulis. Pulis? Isang pulis? Sinong pulis? Kilala mo ba siya? Hindi ho. Nakilala ko na lang ho siya nung lumabas ho siya sa dyaryo. Siya ho yung pinatay. Escador ho ang pangalan niya. Siya ho ang nagdala sa akin sa party. At doon ka pinasayaw na ayaw mo? Oho. Natuloy ba ang pagsasayaw mo? Hindi ho. Bakit? Dahil tinulungan ho ako ni Governor Buena Vista. Kilala mo ba siya bago nangyari yon? Hindi ho. Hindi mo siya kilala. Pero, bakit kanya tinulungan? Dahil mabait ho siyang tao. Ah, mabait si Governor Buena Vista. Paano kanya tinulungan? Nagbayad ho siya para hindi na ho ako makapagsayaw. Nagbayad? Magkano? Kasi ho, pinagpustahan na... Magkano ang ibinayad ni Governor Buena Vista? 50,000 ho. Wow! 50,000! 50,000 sa isang di niya kilala, di niya kaano-ano, gagastos si Governor Buena Vista ng 50,000? Huwag ho akong tanungin ninyo dahil hindi ko alam kung bakit at hindi ho akong lumapit sa kanila. Hindi po! It seems na hindi pa kontento si Governor Buena Vista na tumira kayo sa Hacienda. Binigyan pa kayo ng trabaho sa bukid. Ginawa ka pa niyang katulong. Ako ho ang nagpresenta at hindi ho siya ang kumuha sa akin. Bakit ka nagpresenta? Dahil nakita ko ang larawan ng kanyang ina sa mansyon, si Doña Benita. At ano ang kinalaman ng litratong niyan? Siya ho ang matandang babaeng lagi kong napapanaginipan. At gusto kong tuklasin ang kaugnayan niya sa buhay ko. At ano ang natuklasan mo? Wala po. Wala. Wala dahil ito'y isa lamang panaginip. At gusto mong paniwalain ng korteng ito na may kinalaman ang panaginip na yan sa pagtira nyo sa asyenda ni Governor Buena Vista. Hindi ba nakakatawa yan? Mukhang niloloko mo na kami. Hindi po nakakatawa yun. At hindi ho ako nagsisinungaling. Dahil alam kong may kaugnayan siya sa buhay ko. So, inaamin mong may koneksyon ka kay Governor Buena Vista, kaya ka nakatira sa asyenda. Hindi ho yun ang ibig kong sabihin. At yung koneksyon na yan ay si Kaloy. Objection, Your Honor. Sustain. Miss Macaspac, kaano-ano mo si Kaloy, Carlos Macaspac alias Kaloy? Kuya ko ho. Ano ang trabaho niya? Sa pagkakaalam ko ho, nagpapatakbo siya ng saklaan. At ano ang nangyari sa kanyang pinapatakbong saklaan? Na-raid po. At ano ang nangyari sa kuya mo? Hinuli ho siya ng pulis. Hanggang ngayon ba'y nakakulong pa siya? Nakatakas na ho siya. At nang nakatakas siya, nakita mo na ba siyang muli? Opo. Saan? Sa mansion ho. At saan pa? Sa bahay ho namin. Saan kayo nakatira? Saan ang bahay niyo? Hindi ho namin bahay yun. Kanino? Kila Governor Buena Vista po. Bakit ka pinatira ni Governor Buena Vista sa kanilang tahanan? Kasama ho yun sa pagtatrabaho namin sa Hacienda. Nang makita mo si Kaloy sa Hacienda, ano ang ginawa mo? Hindi ho ako nakapagsumbong dahil nakiusap ho sa akin ng inay. Nakiusap? Na huwag sabihing may kriminal sa loob ng asyenda? Anak ho ng inay si Kuya Kaloy. Kaya ho niya kinupkop. At kahit naman ho sinong magulang, ganun din ho ang gagawin. Pero hindi ho yun alam ni Governor Buena Vista. Kung hindi alam ni Governor Buena Vista, ano ang ginagawa ng kanyang anak na si Angelo ng gabing yon nang masaksak siya ni Kaloy? Kung ang sinasabi niyo ho, bayaran kami ni Governor Buena Vista para itago ang katotohanan. At kung ang sinasabi niyo ho, tauhan niya si Kuya Kaloy, hindi ho niya dapat sinaksak si Sir Angelo. o maaaring meron siyang gustong kunin na hindi ibinigay ni Governor kaya ang pinagbalingan niya ay ang kanyang anak? Hindi po. At ikaw, magkano ang binigay sa inyo ni Governor para magsinungaling? 50,000? Objection, Your Honor. Hindi po. The prosecution is harassing the witness. Go direct to your point. Ibinugaw ka ng iba, binayaran ka ni Governor para itago ang katotohanan? O ano? Binayaran ka dahil babae ka ni Governor? Hindi totoo yan. Hindi kayang bayaran si Ina ng kahit na sino. Hindi totoo yan eh. Hindi totoo yan. Ikaw, wala kang karapatan na duwisan ng dangal yan. Ha? Kahit mahirap yan, hindi mo dapat tapatan yung pagkatao na. Hindi mo dapat tapatan yung pagkatao na dahil hindi mo naman kilala yan eh. Hindi ko siya masamang babae. Hindi ko siya mapapagamit sa kahit kaninong tao kahit pa sa korte ito. Order! Or I will cite you in contact. Kulong ako? Ako, may kulong ako. Sige, kulong ako. Hindi ko kayo hahayaan. Duwis na lang bigit at ang bahay yan. Ano ba kayo? Sandali lang. Ikaw, bakit siya pa yung dinidiin mo? Bakit pa siya yung dinidiin mo? Hindi naman siya nasasaktan eh. Hindi siya yung kriminal. Ha? Malinis pa lang. Malinis ang pagkatao niya. Ha? Malinis pa sa ating lahat dito. Lalo-lalo na sa'yo. Ikaw sinungaling ka. Ha? Wala kang alam. Pinapakita mo yung totoo. Hindi mo alam kung ano yung sinungaling yan. Ina, congratulations, Iya. Maganda ang testimonyo mo. Bakit ho? Dahil nabigyan ng mali siya ng abogado niyong pagkupkup sa amin ni Governor Buena Vista? Hindi ba yan ang totoo? Hindi ko alam kung talagang madumi lang ang pag-iisip niyo. O hindi na talaga kayo naniniwala na may mabuting tao pa naman hong natitira dito sa mundo. Si Governor Buena Vista, mabuting tao? Nahilina po kayo. My God! Ina! Ay, natandaan mo naman siguro ako ng si Benji Gatmaita ng News Express. Gusto lang sana kita ma-interview sandali eh kung bakit ganun lang yung pagtatanggol na ginawa sa'yo ng anak ni Governor eh. May relasyon ba kayo? Pwede ba? Tigilan nyo na kami? Angelo. Hindi mo dapat ginawa yon, Angelo. Hindi yun makakatulong sa kaso ng papa mo. Tingnan mo, pati ikaw na damay. Makukulong ka pa ng 2 araw for contempt of court. Wala naman akong pinagsisisihan sa ginawa ko, ah. Hindi masamang babae si Ina. Wala akong maling sinabi. Oh. Angelo, we all have our day in court. Bakit? Kasama ba si Ina dyan sa nasasabi mong day in court na yan? Kasama ba yung mga inosenteng testigo na sinasabi mong day in court na yan? Sa loob ng korte, maraming nangyayari. Pag ika'y hinarap bilang testigo, nakataya ang kredibilidad mo. Now, at this point, it is important that everyone exercises self-restraint. Alam mo, mas gugustuhin ko nang nakakulong ako dito kasi may makikita akong kinukutsa doon sa korte. Gusto nilang dagdagan yung tagal ko rito? Dagdagan nila! Sanay na ako dito, Tony. Next time, baka hindi na kita papayagang sumama sa hearing. Babawalan mo ako? Hindi mo ako pwedeng pagbawalan. Kung kinakailangan, gawin ko ulit yung ginawa ko sa korte para pagtanggol ko yung totoo, gagawin ko. Sige, Mark. Ako nang bahala kay Angelo. Tanggol mo yung tayo. Angelo. Sa loob ng korte, lahat ng klaseng paninira, may kita mo. Paninira sa mga akusado, pati na sa mga testigo. Pero Angelo, hindi sapat na dahilan para mawalan tayo ng respeto sa korte. Naintindihan ko na, Angelo, at hinahangaan. nagawa mo kay Ina ang hindi ko nagawa kay Amor. Kawawa naman si Sir Angelo. Siya tuloy yung nakulong. Ay, naku, Florida. Kanina pa sinasabi niya sa biyahe. Totoo naman po, Nay. Pinagtanggol niya lang po si ate, kaya po siya nakulong. Nagulat nga din ako eh. Hindi ko akalain gagawin niya yan. Matapang niyo pala si Sir Angela, no? Bilib nga ako eh. Mahirap yun ah. Ako nga gusto kong siguan yung abogado. Kaya lang natatakot ako. Malasakit din pala sa sayo, Ina eh. At kung wala, hindi niya gagawin yan. Sa mga ganang sitwasyon, lumilitaw ang kabutihan ng isang tao. Tignan mo, ate. Kahit inaaway mo siya, pinagtanggol ka pa rin niya. Sayang, no? Sana dinalaw natin siya bago tayo umuwi. Total naman, ate, kung yung dahilan, kaya siya nakulong eh. Kaya dapat dalawin mo siya. Ay. Sinong dapat kausapin? Anong dapat gawin? Magbabayad ako kahit magkano, basta makaalis lang sa lugar na to ang anak ko ngayon din. Ayan ka na naman. Pera na naman pina-under mo eh. Natural. Aanin ko ang pera kung hindi ko magagamit sa gusto ko. Alam mo, mas mabuti nung wala ka eh. Mas tahimik ako. Mas nakakapag-isip. Anong naisip mo ha, Eduardo? Ang ipakulong ang sarili mong anak para kunin ang simpatsya ng tao? Eduardo, malayo pa ang eleksyon. Nangangampanya ka na. Ma! Hindi si Papa ang dahilan kung bakit ako nakulong dito. Well, then, okay? Sino? Sino? Babalikan ko. Sino nga? Ako. Yan ka na naman, Angelo. Palagi mong pinagtatakpan ng ama mo. Ang walang kwentang ama mo. O hindi ba totoo? Sabihin mo sa akin, kailan ba siya naging mabuting ama sa'yo? Oh, ha? Please. Ewan ko ba kasi kung bakit siyang naging tatay ninyo. Ano sinabi? Ulitin mo ang sinabi mo. Wisit ka. Wisit ka, Eduardo. Wisit ka! Tuloy na tayo mag-iwalay. Kung talagang bullshit ako. Psst. It seems you don't need me anymore. Well, tingnan natin kung sino sa ating dalawa ang hindi makakatagal nang wala ang isa. Tingnan natin. Ma. Maayos na ba yung kwarto para kay Julieta? Opo. Ah, sige, kunin mo na yung mga gamit dun sa kotse. Ito ang bahay ko. At dito ka muna titira. Sana magustuhan mo. Nasaan si Sir? Masyado siyang maraming inaasikaso. Pero pinagbiling ka niya sa akin. Bantayan daw kitang mabuti. Ay, ang bait naman niya. Sino ba siya? Na-excite na ako makita siya. Hintayin mo na lang ang pagbisita niya sa'yo. Gusto kong puntahan ng asawa ko. Julieta, makabubuting wala pa makaalam na buhay ka. Masyado pang delikado. Gusto ko na makita si Kaloy. Nakataka si Kaloy. At walang nakakaalam kung saan siya nandun. Ina, anak. Pasensya ka na. Nay, bakit ho? Kasi kung hindi sa Kuya Kaloy mo, hindi natin susuungin ang ganitong klaseng problema eh. Kasalanan ko rin eh. Pinabayaan ko siyang maging masama. Nay, huwag niyong sisihin ang sarili niyo. Yun ho ang piniling buhay ni Kuya Kaloy. Masama man ho sa loob natin, pero wala ho tayong magagawa, Nay. At si Julieta, ayoko mang isiping may masamang nangyari sa kanya sa kanyang pagkawala. Pero kung sakaling buhay pa siya, sana naman huwag na niya tayong guluhin. At si Kaloy, nararamdaman kong buhay pa rin siya. Kung saan man siya nalab ngayon, sana matutunan niyang ituwid ang kanyang buhay. Sana. Papa? Hi. Pa, kamusta ang kuya? Sa isang araw pa siya makakalabas. Tumawag ako kay mama, sinabi kong nakakulong si kuya. Dumalaw ba siya? Pa, nakapag-usap ba kayo? Kailan daw po siya babalik? Baka hindi siya umuwi. Bakit? It would be better for all of us kung hindi muna kami magsasama. Maghihiwalay na kayo? Siguro kailangan natin lahat ito para magkaroon tayo ng peace of mind. Leah, malaki ka na. You're smart, you're intelligent. Alam ko maintindihan mo kung sasabihin ko sa ito. All of these years, I never had a happy relationship with your mom. Siya ang dahilan ng mga problema ko. Hindi mo alam kung gaano kahirap ang pagkasama ng iyong mama. Parang impyerno. I'm sorry for telling you this. You don't have to be sorry, Pa. Thanks for telling me the truth. Kung sa palagay mo na hindi talaga kayo magkakasundo ng mama, gawin mo kung ano magpapasaya sa'yo. Maintindihan naman namin ni Kuya Angelo yun eh. Amor, oh, napasyal ka. Lourdes, bili ka ng merienda, oh. Ay, no, thank you. Hindi naman ako magtatagal, eh. Pumunta lang ako dito kasi may sasabihin sana ako sa Diego. Ano yun? Pupunta kasi ako ng Quezon. Titingnan ko yung lupa. Baka pwede samahan mo ako. Total, ikaw naman ang mas may alam tungkol sa agrikultura, eh. Ay, pwede rin natin isama si Lourdes. Lourdes, pwede ba? 3 araw tayo doon, para naman makalanghap ka ng sariwang hangin. Bakit hindi? Sige. Alam mo, delikado si Lourdes eh. Baka matagtagan siya niyan. Delikadong biyahe niya, malayo. Tsaka masaya lang magbuntis yan. Diego? Baka kung ano pa mangyari sa'yo. Huwag na. Kailan tayo alis? Are you sure? Lourdes, ihanda mo gamit ko. 3 araw akong mawala. Oh, maupo ka muna. Saan ba sa Quezon yung ano, sinasabi mong lupa? Alive! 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 Ako ay alive! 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 Babayaran mo to.